Dito na tayo sa ano, sa Tarlac. Checkpoint dito sa Tarlac. So doon na tayo sa Santa Barbara. Ayan. So tapos na tayo ng gas. Tarlac na tayo. Let's go. Gabriel. Kain ka na ba? Hindi pa, pahinga muna ako. Tatanggalin ko to, nagpubusan ng kulan. Ha? May uso ka dyan par? Ha? Utso. Ito ni. Tatanggalin ko pero uso yung mga lang. Pwede na yung pagkain mo. Gamit. Gamit. Baka naka-open yan. Oh, naka-open mo.
Saan Bobs? Tama ba? Ah. Dito? Selfie ba rito? Selfie? Magsi-selfie?